Kakain po tayo ng tanghalian ngayon guys. Nandito kami sa aming kwarto. Yan, mga kasama ko. Hindi, may baso naman si Leo sarili. Oo. May baso. May baso si Leo sarili. Yan po nagtatagay ng soft ano, drink si papayag Leo, ka ba? ng Pepsi. Papayag ka sa baso ni Leo? Hindi, mayroon akong baso. Kuha tayo ng isa dito. Franz, pahinga. Yan ang ulam natin guys, hotdog. Meron naman akong ketchup doon, baka kulang po. Masarap ko yun, ano? Meron ba to? Bagong isda, no? Kunin ko muna ang ketchup ko pala doon. Kulang yata to. Meron pa ba? Meron ko rin patak-patak. Meron ba? Yan guys. Samahan nyo kami pagkain ng ano, Kuha muna tayo ng itlog. ng tanghalian. Isa lang. Dito sa aming room na masikip. Masikip ba yun? Ayan o. Alam ba tayo lahat? Hindi naman tayo nakatayo ah. Masikip ba yun, Tonyo? Ayan. Parang Nakatayo tayo, masakip na. ang room namin dito ay parang Silda 14 guys. Yung sa buti na lang ako inam, ha? Ayan o. Oo. Hindi mo natin baso, sa buti na lang natira. Ang ating ulam guys ay hotdog at itlog. Ayan o. Maraming matitira sa'yo Kain yan. tayo guys. Samahan nyo kami pagkain. Yung sa buti. Parang berdihan ito guys. Tanungin mo muna yung nandun sa sulok kung papayag. Anet, tatanungin mo muna kung papayag na sa'yo yung mahuli o sa kanya sa'yo yung Ano una. ito nyo? Alam ko kukunting kanin mong dala. Dami kanin dyan. Ngayon ko ng umaga. Tanghalian. Ano umaga tanghalian? So, dahil kanin ito nyo. Medyo madilim lang guys ang ating ano, room kasi yung ilaw ay brown out ngayon pala. Kaya medyo madilim. Mas unsin, wala pang ilaw, no? Wala yata kayo. Yan, papanda rin. Pasensya na kayo sa ating video. Medyo madilim ang kuha kasi walang ilaw ngayon dito sa aming room. Ang ilaw lang natin ay ano, Tignan ko muna pala kung ano, matamis to. flashlight ng mobile Baka natin. maalas yun ulit, nabili mo. Dapat yun ang binibidyohan nyo lagi. Leo. Bago yata, no? Ay, medyo matabang. Hindi dapat na binibidyohan. Oo nga eh. Lagyan mo pa. O, ito nyo. Ha? Gas masyado sa ano. Saan? Sana, Ayan, ang ketchup po natin ay halos pigain na yung bote dahil wala na po talagang laman. Kuha ko na hotdog ha. kuha muna ako ng Ayan, ketchup. guys. Oo. Hindi pa ako nakakuha eh. Mabilos kita. Tingin sa akin. Nakabi ko lang. Oh, meron pa pala doon isa si si Alex. Andun si Alex ko from Pangasinan. Medyo Kain tayo! Medyo ilayo-layo mo sa ilong ko ha. Huwag mo masyado i-focus yung ilong ko. Hindi. Kaya nga pala pinaka-video, wala kang malayo yung video eh. Ganun ba? Mahirap na makita yung video. Oo. Hindi. Yeah. Hindi. Wala may laman, no? Hindi sa'yo nakatutok kay Alex kay. Joke lang. Ayos ko no? Yan ang natawag ng mga pambandang ilong. Alam mo ba, may kwento yan. May Kaya, pampan. kaya hindi ko kinakaya yung ilong ko, may mga kwento yan eh. Oo, Hmm. ito ba Kwento siya? yan. Ayan, ha. Ano kwento? Oh, Franz. Ketchup tape. Hindi. Ayaw, ito ko. Ton, ketchup ton. Yan, kain po tayo guys. Ano, pwede? Ito po ang aming palanghalian dito sa Hindi, ano? sa aming kwarto. Yung ketchup yung ano. Hotdog oh. Ba? Tonyo, Padami yata yung hotdog ah. hanggang mamayang hapon naman yan. Papak na. Merienda. Kapakya, wala. Tama yata yung merienda pa mamaya eh. Ha? Ano ba ito? Baka malaglag yan yung cellphone mo. Yan po guys, oh, ang saya namin dito guys sa aming munting kwarto dahil sama-samang kumakain ng tanghalian. Mga ilang buwan na lang po kaming ganito kasi mga kakaiwalay-walay na rin kami. Yan, ito po yung grupo ng walang mga trabaho at nagpay lang po ng case sa Kaya saya-saya lang. Ito yung mga grupo ng Salbakuta. kaya ang saya-saya po dito sa aming kwarto guys, oh. Yan, oh. Yun si, ng pala. yun si Francis po yung kumakaway na yun from San Fernando, Yan Pampanga. po yung pinakang dito, founder. Yan. Kahit tulugang. Yun. Masaya. Masaya itong natin. Kasi alam mo pa nagkawi-uwi na tayo. Ayan po, ang saya, di ba? Ang saya guys kahit ganito ang aming kami, parang pamilya na kami dito guys. Parang isang family na kami dito. Nagsama-sama tayo sa mga hirap, mga
Pag-itiis. Ton, kanin ton, ha? Buha ko isang hotdog ah. Oo, ako din. Ito, Yeah, dahil pa wala Kain muna ako guys. Sige. Dahil pa yung pandan pa-process. Pang-brosted. Sabi mo? Oo nga, no? Malapit na silang doon, mag-call. Malapit na. Meron, may Kailan ba yung ano niya, friend? Isang linggo pa ata yun. February 15 ata yun? Hindi ah. No, 5 ba? Malapit na. Ha? Tapusan na yun. Susunod na ito. Hindi, ano Ah, ang ano? hearing niya, Tid? meron pa naman Wait, yung bata? ano doon eh. 10? Ano, friend? Meron pa naman yung manok doon na dalawang balot eh. 10 ano? 10? May hearing pa si Lando. February 6? 6 na 5. 16 ata? Oo, hearing niya. Hindi. Kasi Last, Right. 50 ha? Ano nga sa akin? Ba't ano ba Nauna yung pa ano niya sa akin ng limang. hindi po dumalong. Nauna pa niya sa akin ng 5 araw nung Walang February sa akin. lawyers sa ano. Emoji ba yun? Emoji wala. Naghintay sa doon. Hindi dumating ako. Wala talaga nagpuro Okay pa. na sana kung dumating yung emoji, wala yung ano, STL, walang problema. Oo, okay lang sana. Sila dalawa wala. Emoji, still wala. Di ba first hearing yan? Hindi, first sharing sa emoji, sika na yun. First hearing, wala naman pala first hearing. Hindi sa emoji na yun. Doon sa nag-ano sa ano? Right, sa site. Sa site? Emoji Ah, yun. pangalawa na pala no? Pangalawa na yun. Na hindi niya nahintay. Emoji. Sa sarap ng ano niya, mag-isa lang siya sa kwarto eh, lumagabog pa yung cellphone. Oo nga eh, nalaglag pa si ilalim. Ilalim ba yung nalaglag? Siya lang mag-isa. Tapos sabi niya, nalaglag yung cellphone. Sabi ko, paano malalaglag yan? Sabi ko, di mo siningit na ganyan. Ay, rubber naman yung loob ng ano na yan. Wala pa nga doon, nawala Reeling yun. ng Nahulog ano, kasi sa sliding cellphone ko. window. Ulam. Nasa ilalim. Hindi, di ba, reeling ng sliding window na yan. Oh. Pinatong lang yan niya, hindi niya dinin na ganun para kumapit. Di ba may Dalawa ba yung hotdog? parang rubber sa loob. May daan, ano. Ang dalawa yan. Lalaglag eh. Ba't nalaglag ko yung hindi? Oo. Oh, may noodles na nun. Pan lang ni Dodong ng Ito! magpakulo lang ng Oo, tubig sir. mamaya. Mga pa konse. Sa akin ba yan? Kala ko. Ay, kagagawa pala. May konsi pala yun. Yun, Wala ko ito. Isa lang. Yan, Tony, ulam mo. Tony. ako wala pa eh. Oo nga. Tony, hotdog ko. Nakadalawa na ako ah. Ah, pwede naman tatlo. Oo, hindi naman, Mga kapaton nyo. hindi naman bilang-bilang. Diyan may bilang yan. Hindi tama na. Kasi konti. Oton. Kasi malapit na mag-call si, ano, si Lando. Hindi naman bilang. Malapit na ba? Ang mahirap at kanya, hindi lang bilang-bilang yan. Ang mahirap nga yung mahuhuli eh. Oo, yun. Wala ka na mabilang. Oo nga. Wala ka nang mabilang kasi sa'yo lahat yun. Oo. Pagka Lando, Ton. Yung dalawang manok, iwa-iwain mo na. Ano, oo. May yan dyan, aninalo lang. Meron pa doon ah. Halin na. Dami pa. Konti lang yun. Ay kaso, birthday ng anak ni Lando eh. Dami pa doon. Oo. Yun lang mahirap. Anong anak na pa? Anong maliit? Ano niya? Bindo no. Libo raw eh. 21 na itong January. Diba? Nag-graduate na yun ba? Ha? Graduating. Kanin ka Di pa. ba? Balit na ba yung anak? Wala pa. Hindi pa. Balit pa yung anak. Tanyo, kanin pa, tanyo. 3 years lang. Parang hindi. 4 years. Ha? 3 years lang? Sabi niya mag-graduate na. Hindi pa. Bachelor pa lang yan. Bachelor pa lang. Ayan guys, naka-live po tayo ha mga kaibigan. O kasi may seniors night, may senior high school siya, di ba? Live po tayo. Wala pa siguro. Ngayon pa langhalian ng ano, ng Lunes. Ngayon daw, Ano bang kinuha ng anak nga? accountancy ata, di ba? Accountant. Hindi, ano yan? 4 years yan. Management ba? Management. Okay. Akala ko accountancy. Hindi, yung akati niya, ano yun? Ano yun? Ganun-ganun yun. Ayun guys, thank you for watching Siguro guys. nasa tayo nun. Nag-ano pala siya, nag-shift? Bye bye guys. Oh, nag-flip pa. Oo nga. Yan Nag-flip si Kasablay po yung kumakaway. Si Kasablay at si Valencia. 16, 17, 18. Ayan. I-follow niyo ako, i-subscribe niyo ako guys sa ano, Oo, supporta sa natin. Forever Young Vlog, ha? Ayan po, Huwag yan. kalimutan, Yun Forever Young ang Vlog. kanyang Maliit pa ang channel. ating subscribers, 585 pa lang, no? Sana tulungan niyo ako guys. Ano yun, Forever Young Vlog? Forever Young Vlog, bago kong channel, no? Ayan, Forever Young Vlog. Subscribe niyo ako guys. Salamat. Hindi kailangan Ayan. ng transcript. Subscribe niyo po yan si Forever Young Vlog. Baka birthday, hindi ko. At saka si Kasablay channel. 21, tama, 21. Hindi pa nag-graduate yun. Kasi, Ayan, bye bye guys. Bye bye. Yes. Oo.